Hindi po para sa PCO at sa mga vloggers ng Presidente magsabi ko anong fake news, anong totoong news. This time, <coughs> taong bayan ang magtusgah. Pagka ilinatag yan, hinihahain sa sambayan ng Pilipino, nga uh, si mamang nagtitinda ng fishball, si ma ma manong na nagtataho, si madam na nagkakatay ng uh, karning baboy o kung sino pa man nasa palengke na yan, sila po ang magdidesisyon, hindi yung mga hamuyong na vlogger yung mga binabayaran ah, ng uh, administrasyon, ng mga konektado sa administrasyon ang magdidesisyon o magsasabi na fake o hindi fake yung video. Taong bayan ho, hindi si MG, hindi itong si Pambansang Marites o kung sino pa mga vlogger yan na binabayaran itong mga konektado sa administrasyon para pabanguhin ang uh, mga ginagawa nitong administrasyon. Di takataka -taka po kung bakit uh, naaalarma ang Malacanang pagka naririnig nila itong uh, pulburonic video na to. Pwede po palang matanggal itong si Marcos Jr. No? Pwede po siyang ipa-impeach kung sakaling lumabas yung pulburonic video na yan. <laughs> Kaya naman po ang panawagan natin dito kay Binibining Maharlika. Uh, doon sa mga kababayan nating uh, nakakaalam na meron nga ba at merong kopya nitong uh, pulboronic video na to eh ilabas nyo na po yan ah, para matapos na itong uh, paghihirap ng ating bansa na idinulot ng pagkakahalal nitong si Marcos Jr. bilang ating presidente so, ma ma, ma ka, no? sa tingin po natin eh pagka napanood yan ng ating uh, men in uniform talagang uh, makikiisa sila sa panawagan ng marami sa ating mga kababayan na umalis na Diyan sa Malacanang, itong uh, mga perwis yung pamilya na to. Itong mga Marcos na to. Wala pong naidulot na mabuti itong si Marcos Jr. Mula nung lumukulok siya bilang presidente ng ating bansa. No? Uh, puro pahirap po ang ginawa nito. Eh, lang po sa West Philippines. Tahimik na dyan nung dumating siya. Eh. Pero noong pinasok po niya, naging presidente siya, ah, noong dumikit siya sa mga Amerika, lalo na naman pong uh, muli na naman pong uminit ang sitwasyon dyan sa West Philippines niya yan. No? Pagka po talaga ang uh, nauupong presidente sa ating bansa, eh may pagkatuta ng mga Amerikano, eh, talagang uh, yung mga uh interes ng Amerika ang naisusulong sa iba't ibang uh, mga bagay dito sa ating bansa kagaya na lamang diyan sa mga base mga bagong base militar ng Amerika sa ating bansa di ba Kayo pakinabangan po ba ang ordinaryong Pilipino doon sa mga base militar na yon ha bumaba po ba ang presyo ng mga pangunahing bilihin doon sa mga base militar na yon di ba Sinasabi for humanitarian daw asan na bagyo na naranasan natin pero wala ta wala tayong nakitang Uh, mga Amerkanong tumutulong sa ating mga kababayan pag nasasalanta tayo. Mga kalokohan nitong uh, administrasyon ni Marcos Jr., masyado na pong ano, masyado ng halata, ika nga. Pero bago po natin panoorin, yan, na uh, ano na yan, pag-uusapan po uh, nitong si Binibining Maharlika, yung kaugnay dito sa Paul Boronic video, at dito kay uh, uh, dating uh, presidential spokesperson Harry Roque, na kung saan pinaliwanag po sa atin na talagang pwedeng uh, maging ground for impeachment ya ang uh, anong tawag dito polboronic video kung sakaling lumabas man yan no uh, matindi po yan yung polboronic video na yan kaya sa mga merong kopya niyan at uh, alam na nag-i-exist yung video na yan eh dapat po mag-isip-isip na po kayo no dahil uh, napakalaking bagay po niyang polboronic video na yan para mamulat ang marami sa ating mga kababayan na kailangan na po talagang uh, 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 tumayo. Kailangan na pong tayuan itong administrasyon, itong si Marcos Jr. Dahil pagka nagtagal pa po ito, eh, mapapahamak po ang ating bansa. Marami pong mga Pilipino ang uh, mapapahamak sa mga kapalpakan na pulisiyang pinapatupad nitong si Marcos Jr. <laughs> Ayun na nga no, mga kababayan. Ito po kasi nakakatawa dito eh. Ha? Yung problema dyan sa West Philippine Sea uh, na yan, ang gumawa ng issue ang administrasyon ni Marcos Jr. Ang uh, nag-provoke uh, sa mga Chino na gawin yung mga bagay na, yun, na ginagawa ngayon sa atin sa pagbubomba ng tubig. Again, hindi tayo, hindi natin gusto yung ginagawa ng Chino. Ha? Uh, binabatikos natin yung pagbubomba nila ng tubig dahil matagal nang may, may meron tayong resupply mission diyan sa ano na yan diyan sa sumadsad na Bapor na yan ngayon ngayon lang po tayo binubomba ang problema dito mga kababayan, meron po talagang mga kapalpakan na ginagawa ang administrasyon nitong si Marcos Jr. sa pag-handle uh, sa sitwasyon dyan sa West Philippine Sea. Ngayon po mga kababayan, pilit pong uh, uh, binabanatan itong si Vice President Sara Duterte dito sa issue na to. Kasi okay, so bakit daw siya hindi nagre-react ah, may dito sa ano na to, dito sa West Philippine Sea issue. Hindi naman siya presidente. Hindi niya naman kailangan mag-react Ha? ang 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 may kagagawan sa mga kapalpakan diyan sa West Philippine si na yan, yan sa yung pangbobomba sa atin. Hindi kaya sa kasalanan ni Vice President Sara Duterte. Kasalanan po yan nitong si dati nitong si uh, President Bongbong Marcos. <laughs> Dahil kung hindi niya pinalintulutan mag-tayo mag, mag, uh, ng uh, sandamukal na base militar itong mga Amerikano sa ating bansa, sa tingin po natin, hindi mag-i-escalate -e yung problema dyan sa West Philippine Sea. Eh. Mantakin niyo, yung pabor sa mga Amerikano, pero tayo ang napeperwisyo. Meron silang base militar, nag enjoy sila sa kanilang uh, mga bagong base militar dito sa Pilipinas, pero tayo, yung kabayaran, doon sa pagpapahintulot nitong si Marcos Jr. Uh, sa mga Amerikano na to, na magtayo ng mga bagong base militar. Ngayon po, pinag-iinitan tayo ng China. Di ba pwedeng dumistansya na lang tayo dito sa mga Amerikano na to at mabuhay tayo ng mapayapa? 'Yung tipong magkaroon tayo ng maayos na uh, komunikasyon dito sa China dito sa China at uh, uh, bak balik tayo sa status ko kagaya nung panahon ni Tatay Digong, walang bumbahan, walang bulihan. Ngayon po kasi kung binubuli tayo, ay eh, kasalanan ng presidente natin. Kasi kung ano-ano pinagagagawa. ngayon, binabanatan nitong si Vice President Sara Duterte. Ang sabi po nitong si Congre uh, Congressman Pulong Pulong Duterte, bakit si VP Sara ang dinidiin sa West Philippine Sea si issue? Siya ba nagpahintulot ng sandamukal na ed, bagong ed kasay ng mga Amerikano dito sa Pilipinas? Yun po ang kinagagalit ng mga, ng mga, Chino. Ha? Yun po ang kinagagalit nila. It is not the job of the Vice President or the Secretary of the Department of Education to demonize China or any country for that matter. We can see this task is your assignment. Sabi ni Davao City, Mayor Paulo Duterte. Hindi po mayor yan. First District Congressman huya. Ho Hoy, kayo dyan, sa Pilipinas today. Ayusin nga naman. Magkukot na lang kayo. Sasabihin nyo lang yung pangalan, ng kinukot ka. Mali-mali pa. Hindi mayor yan. Ah, congressman po yan. First District ng uh, Davao. Siya po yung representante. No? Ayusin nyo. Kayo dyan sa ano. Ah, ah malamang type po yan. Type. Talaga pong hindi itong si Vice President Sara Duterte dito sa West Philippines si issue. Ang gumawa ng kapalpakan, ang nagmatapang, ang uh, nagprovoke, eh, itong administrasyon ni Marcos Jr. Ngayon, yung walang kamuang-muang na vice president, siya ang dinidiin dito sa issue. Ibang klase po talaga <laughs> Ay, wala, wala, na, wala na tayong masabi dito sa administrasyon nitong si Marcos Jr. Ibang klase po talaga mga kababayan. Ngayon po dumako po tayo dito kay Franz Ah dito kay Franz Castro. Ang banat po niya dito kay ano, dito kay uh, dating uh, presidential spokesperson Harry Roque and sabi po, former presidential spokesman Harry Roque must face a house investigation and bear all the uh, agreement that former President Rodrigo Duterte made in China in, connect in connection with the West Philippine Sea issue. Shed Makabayan Makabayan Salon Act Teacher Party List Rep Franz Castro Ipatawag nyo Ipatawag nyo Pati itong si Ano Itong si Tatay Diggs Ipatawag nyo dyan sa Senado ah, Kasi Yan naman po talagang gagawin ng mga yan eh yan si France, kung yan po mapagbibigyan, ipapakulong po niya ipapakulong po nila lahat, lahat ng konektado sa mga Duterte. Kasi yung mga kaibigan na makakaliwang grupo noong pangpanahon ni Tatay Digong, talagang napahirapan po yung mga kaibigan nilang mga makakaliwa. Ah, kaya kung pwede lang ipakulong lahat ng konektado sa admi uh, administrasyon itong si dating pangulo Rodrigo Duterte, ipapakulong po na mga walang hiyang uh, makabayan party din. Ano niyo ipatawag niyo diyan sa ano uh, house Yang si, ano, uh, Pasadahan din ko natin ng mabili siya nitong banat nitong si Senator Amy Marcos. Sen, Amy, mag-move ka na. Ito naman si bana. mag on ka na, manang. Wala na yan. Tapos na. Ah, ah wala na. Tapos na yung unity team. Ah, ang sumira sa unity team, eh, kayo, pamilya nyo, yung mga Marcos at Romualdez ang sumira sa unity team. Si Bipisara, hindi hindi nang galing sa mga Duterte ang pagkasira ng unitim team na yan. Nang, ano sabi ni Tatay Digong nung no, pagkapanalo nitong si Marcos Jr.? Suportahan na natin. Presidente na natin eh. Di ba ho? Sinabi ni Tatay Diksyon. Kaso noong medyo lumalala na, usaping charter change, people's initiative, at isang damukal na kabalbalan pa ang gustong mangyari nitong si Marcos Jr. Doon na po, tumindig itong, itong mga Duterte. Ito, tayong mga taga-suporta ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Kaya manang, eh, magmuon na po kayo. Ay, ang sabi po nitong si Amy Marcos, I am saddened by the issue within the unity It is falling apart. Ano? Matagal nang wasak, madam. Faith facing criticism. But the principal, president, bongbong, and vice president, Sarah, work well together. Kailangan. Ah, hindi naman bobo yung si VP Sara. Kailangan eh. Kailangan. Ang hirap kasi itong si Vice President Sara Duterte, totoo siya kay sa kapatid mo. Totoo siya kay uh, Marcos Jr. Kaso ang problema, pagkatalikod ni VP Sara, eh bina, pati, pati yung kapatid mo, binibira si Vice President Sara Duterte. Mantakin mo yun, uh, Sen si, Aimee. <laughs> doon sa issue ng confidential fund, doon sa issue ng impeachment, di man lang natin narinig na talagang tinayuan nitong si Marcos Jr. ang, ang kanyang katandem noong nagdaang eleksyon. Ganon ka, walang hiyayang kapatid mo, Vice Pre, uh, Senator Amy Marcos. Kaya wag kang magtaka kung pati, pati kaming mga dating sumusuporta sa'yo, eh nawa, pati ikaw nadadamay sa kabalbalan ng kapatid mo nawawalan kami ng tiwala. Marinig nga lang namin na apelidong Marcos parang nangangati po tayo eh. Yung tipong aller allergic na tayo eh. Ha? Makita lang natin pag mumukha nitong si Sandro Marcos parang ay, Petrang Garapata, ito na naman tong mga Marcos na to. Hindi na naman ayaw na naman nilang umalis sa ano Malacañang. 'Yun po kasi yung 'yun po kasi yung pinapakitang signal ng kapatid nyo na ayaw nang umalis diyan sa Malacañang. Bakit po natin nasabi na yun ang pinapakitang signal? Gusto magkaroon ng chart chart charter change. Mag nagpe-people initiative na patalikod. Oh. Kapatid mo 'yun. Tanungin niyo siya kung ano problema. Kung yung problema, asawa niya, edi eh, tanggalin niya sa usap. Eh, sa bagay, baka mabubugyo si Marcos Jr. Di niya pwedeng tanggalin. Kaya ang pinakamaganda po dito, mga kababayan, eh, ilabas na yung pulburonic video na yan para makita na ng ating mga kababayan uh, men in uniform, ay uh, yung mga armed forces. Kasi pagkayan, eh gumalaw, eh talagang wala pong magagawa si Marcos Jr. Pero pagkatao kasi, tayo mga kababayan natin, tayo lang ang gumalaw dyan. Eh, mahirapan tayo dyan mga kababayan. Pero pagkakasama natin ng armed forces, eh, malaki ang chance na mababaklas natin yung mga pahirap sa ating bansa ng mga government official na yan. At sisiguraduhin po natin, lahat ng konektado na politiko dito sa administrasyon, itong si Marcos Jr., iisa-isahin po natin yan pagka nagkataon. Yang si Suarez, yang si Romualdez, yang si Johnny Pimentel, yang si... Sino pa? Yang mga makabayan black. Ako Ah, dapat kung babaklasin si Marcos Jr., isama rin po natin yung mga walang hiya na yan. Ah, mga walang hiya po yung mga yan eh. Yung mga politiko na yan. Sa totoo lang, pahirap po yung mga yan. At kung sakali man na magka-re-rearrange natin yung ating uh, pamahalaan pagkadumating dumating yung punto na yon ayusin na natin. Ayang uh, paggasta, pagwaldas ng budget ng House of Representatives, tanggalin na natin yung liquidation by certification. Ayon, speaking of pulboronic video, ano po yung mga posibleng maging penalty o mga kaparusahan nitong si Marcos Jr., kung sakaling lumabas man tong uh, Paul video na to, panoorin po natin itong si Spok Sari. Pero attorney, sinasabi ng ilan na itong Paul video, uh, umano, eh, destabilization plot, isang demolition job para sa Pangulo. No. Well, una-una, kung totoo nga ito, sino nag-destabilize sa administrasyon niya kung hindi siya mismo? <laughs> Kasi kung, kung totoo, ha? Kung totoo, Hindi no? pa naman natin sinasabi totoo, hindi pa natin nakikita eh. Pero, hmm. Totoo po yan. It will have the effect of destabilizing government. Pero sino nag-destabilize? Siya mismo. Dahil siya yung nakuhanan sa pulvronic. Kung totoo. Nakukulit-ulit po na tayo na totoo, kung dahil totoo. Dahil hindi naman totoo yan eh. Kaya lang, paano mo pa sinabi ni Mahalik ang nakita na niya? Eto kasi yung kauna-unahang pagkakataon na meron nagsabing nakakita na eh. Mm -hmm. Palagi lang tayong naririnig lang natin na meron. Mm -hmm. Pero ito ngayon, meron nagsabi, nakita ko na sa aking mga mata. Oh. E eh, ano bang ebidensya? yung paggamit ng ating mga senses, mata, pandinig, pangamoy, para mapatunayan ng isang bagay. O eh, ngayon, may nakakita na, may nakarinig na, o anong tawag dyan, yan po'y ebidensya. No, Pero okay. antay natin yeah, na dahil tayo lahat maghuhusga. Honorable Filipino people, you will become a judge soon kapag lumabas nga itong pulburonic video. At kayong magdidesisyon. Stay or leave pagdating sa ating empleyado na pinakamataas na empleyado ng ating gobyerno, ang Presidente? Attorney, um, meron ding posibilidad uh, na uh, sa, i dispute nila, sasabihin nila sa makabagong teknolohiya ngayon, hindi na yan totoo, maaari nang uh, imanipula ang uh, video. Sa batas ba, lalo na sa pagpapresenta ng, uh, halimbawa, kagaya ganyan. Posible, uh, posible. Possibly po na uh, baka inedit lang o gawa lang ng artificial intelligence yung video na yun. Pwedeng sabihin yun. Pero eh, mairap po yun mga kababayan. Una na dyan, merong mga chismis na talagang uh, merong uh, pulburonic session ah, na nangyayari. Ngayon, meron nang uh, napabalita na merong uh, pulburonic session. Ah, kumakain ng pulburon o nagdi-dessert ng pulburon. Ngayon, pagka mayroong lumabas na video ah, na kung saan aktual ng pag-sibak ah, nila ng pulburon, ah, pag, ah, paglantak nila nitong pulburon na to, eh, doon na po siguro talaga ano, ah, magkakaalaman. Kasi kung mayroong chismis na mayroong ganong session tapos mayroong lumabas na Uh, video, sa so, tingin po natin, mahirap na pong pasinungalingan yun, mga kababayan. Uh, ano ba ang sinasabi sa ano, polisya sa korte? Or may meron ber sinasabi sa batas natin? well, una-una, si Juan de la Cruz ang magdedesisyon. Si Judge Juan de la Cruz ang gagawa ng desisyon. At si Judge Juan de la Cruz, hindi kinakailangan i-apply ang rules of court kasi hindi naman siya hukuman na hmm. formal. Siya ay soberenya. Siya ang pinanggalingan ng lahat ng kapangyarihan. Kung hindi niya binigyan ng buhay ang 1987 Constitution, walang posisyon ng presidente, walang halalan para sa presidente. So, hindi subject to technical rules si Juan de la Cruz. Ang kinakailangan lang, mag ang Juan de la Cruz bilang isang sobrenya, kung maniniwala siya o hindi, dyan sa pulboronic video na yan. At kapag si Juan de la Cruz ay nagdesis na kumbinsado siya sa katotohanan ng video at hindi karapat dapat manatili ang presidente, magdidesisyon siya sa ayaw at sa gusto ng presidente. Ganyan naman ng maganda sa demokrasya natin. Ikaw nga ang pinakamataas na opisyalis ng bansa na merong tinding mga kapangyarihan. Pero ang lahat ng kapangyarihan mo galing sa taong bayan at kapag ang taong bayan ay nagdesisyon na ikaw ay not fit for office, magdidesisyon ng taong bayan. Part 2 po ng 1986, mauulit muli ang kasaysayan. Ayun. Paano yun, attorney? Sasabihin na lang sa atin kung sakali man. Ay, fake news yan. Hindi yan totoo. Well, yun nga po eh. Hindi po para sa PCO at sa mga bloggers ng presidente magsabi ko anong fake news, anong totoong news. This time, <coughs> taong bayan, bayan ang magkukusga. Pagka ilinatag yan, hinihain sa sambayan ng Pilipino, itong uh, si mamang nagtitinda ng fishball, si ma ma manong na nagtataho, si madam na nagkakatay ng uh, karning baboy kung sino pa man nasa palengke na yan, sila po ang magdidesisyon, hindi yung mga hamuyong na vlogger, yung mga binabayaran ah, ng uh, administrasyon, ng mga konektado sa administrasyon ang magdidesisyon o magsasabi na fake o hindi fake yung video. Taong bayan ho, hindi si MG, hindi itong si Pambansang Marites, o kung sino pa mga vlogger yan na binabayaran itong mga konektado sa administrasyon para pabanguhin ang uh, mga ginagawa nitong administrasyon ni Marcos Jr. Ayos. At kapag ang taong bayan ay naging convinced na totoo ang pulboronic video, lalabas at lalabas muli sa lansangan ang taong bayan dahil magdidesisyon niya kung magde-decision sila kung dapat manatili o hindi ang presidente. Ayos. Okay, may mga dapat. Ayun na, na, si okay, so, na, na po, ito na si Binibining Maharlika, Maharlika. okay. Madam, Madam Maharlika na po ito. Na ito. Hmm. Okay, haya mo na. All right. So, nag-aabang na ang buong mundo sa Polvo video. Kick them out, Miss Maharlika. Ano daw? May nagpasabog na sa YouTube. Mary Sue, kaya ma, kaya may sakit si PBM Paul Mononia na over daw illegal drugs. Eh, you are the most credible sexy love. Eh, totoo naman talaga yung pulburon palangga. Okay, totoo naman ang pulburon. Kaya nga tayo tayo. Nyo lang. Totoo yun. Kasi you know what? Yung, yung kin ko sa inyo, pag pinayagan niya ako, nasabihin ko kung sino yung source ko. Pero I think she's not ready tungkol dun sa babae, eh babae eh. po yung source. Si Kuting, kay ay lumuhod si Senator uh, Amy, kay uh, Pangulong Duterte para wag pangalanan si Kuting. Legit yun. Oo, oh, legit yun mga palangga. Antayin nyo lang. <laughs> Inip na kami. Ako man, naiinip ko. Pwede nga lang. Ngayon na natin ilabas eh, di ba? Hindi na ako magde-decide, di ba? You have to respect dun sa may oath uh, o may hawak ng ebidensya. Okay? Kasi tayo ay emisaryo lamang dito. Ang abangan niyo muna sa Birnes Santo, yung ating pulburon pasyon. Pasyon ba? Tama ba? Pasyon ba yon kapag Birnes Santo? Dito kasi no, sa Amerika, wala. Walang ano. Ah, uh, walang mga ganyan, yung mga Merkul Santo, ganyan-ganyan. Walang, walang chuba chucho Ikaw na lang inaabangan. <laughs> Thank you pala. Ilabas mo maa -ma na, ma'am Maharlika. Ilabas niyo na po. Kapanapanabik na video ay na mga sana video. sana naman doon sa mga nag uh, uh, gustong makita itong Boronic video pagka ay linabas na di binibini ng maharlika eh kayo na po ano po bilisan nyo ang pag-share uh, at ipaliwanag niyo sa inyong mga kamag-anak mga kaibigan kung paano tayo lokohin nitong administrasyon ni Marcos Jr. We support po. Okay, chill chill no yung Mother Dragon sabi ni Miss Mommy. Gusto mo morally, spiritually keep safe, sabi ni Micro Macro Tech. Thank you sa lahat ng mga prayers ninyo, mga hitad. Uh, sabi ko nga dun sa emisaryo, okay? Sabi ko sa emisaryo nung nanay na distressed mother na dinungkot, uh, mag-iingat siya kasi yung buhay niya Uh, hindi na katulad ng dati. Kasi parang no. kami pinapahanting ni Lisa. Okay? hindi na I think hindi na ako makakabalik dun sa life ko na normal lang. Di ba? Walang gustong pumatay sa akin. Di ba? Sino ba naman ako? Bakit naman nila ako? Bakit naman nila ako gugurgu Di ba? Tahimik na sa church. 3pm ng hapon, Good Friday, sabi ni Pantilin Mayen. So, I think hindi na ako makakabalik dun sa life na ini-enjoy ko ng hindi ako gaganon kasi may inuutos tong gobyerno kasi lahat ng nangyayari sa akin kay General Macanas sa iba pang mga kinakasuhan, this is Grabe pati sound okay. Pati itong si General states Macanas states talagang talagang uh, pati po siya eh naputukan dito sa ano na to dito sa administrasyon na to. kasi lumalakas po yung ano ni ano eh General Macanas nasa Pilipinas siya na, na, napakalakas nung kanyang uh, community mga napakaraming nakakapanood sa kanya. Kaya di ka takataka na trinabaho siya ng administrasyon. Hindi gagalaw itong mga tao na nga sa akin kung hindi sinusportahan ni Lisa Araneta ahas. Correct. Di ba? Hindi po gagalaw yung mga yan. Walang pera yung mga yan. Okay? The only thing na ginagawa nila, yung panghaharas nila sa akin, nililigalize nila. Illegal na nililigalize nila. Pero mga kababayan, they're not gonna win. They're not gonna win, believe me. Hindi hindi magwawagi si Lisa Tanas. Okay? Kaya nga, uh, doon sa mother, uh, I hope napapanood, you know, napapanood niya o nakmanood man yan siya. E eh, talagang magingat siya sa sarili niya. Mas malupit yung nararanasan niya. Kasi ang tumatarget sa kanya, hindi lang, well, actually pareho kami. Ang ang hindi lang maganda, I, I mean, siguro yung pinaka hindi maganda na nangyari doon sa mother, kasi dinuko talaga yung dalawa niyang anak. Ang sa akin, wala namang dukutan na nangyari. Ang tinatarget lang naman nila ako. But you don't know. Diba? Ang tinatarget lang na naman nila ako. Gusto lang naman akong gurgurin. Ganon din si distressed mother. Gusto nilang, ta, gusto nilang gilitan ng ano, you know, gurgurin. So, si nakita ninyo? So, sabi ko nga kayo, paulit ulit tayo nagsasalta dito, na kailangan natin talagang mag-speak uh, up day. Yeah, buwis buhay talaga. Okay. Buwis buhay. I mean sabi ko nga, di ba pwede naman ako manahimik eh kung totoosin. Anak ng tiyanak part 2. So oh wow. Ah yeah, alam na nang wow. okay. Oh wow, dumating na pala. Ay General Macanas, thank you po sa inyong pasalubong. Dumating na pala sa aking ano. Ayan, naka-receive ako ng notification. Thank you so much General sa yung hot hot chocolate. Papalitan papalitan ko 'yan ng imported chocolate, yung local chocolate niyo. But anyway, so uh, natatakot may question ba? Natatakot ba ako? Hindi. Wala akong nararamdaman takot mga palangga. Maybe because this is my personality. Sabi ko nga sa inyo, kung lahat ng mga gustong humarap sa akin, physically, kung gusto nila akong gurgurin, eh, kung bibigyan nila ako ng laban, one-on-one, -on -one, eh, hindi naman ako, kahit babae ako, hindi naman ako magpapa-isa sa kanila. Diba? Ang galing talaga Maka ni biniwing Mahal. ako ko parang ganun lang yon Aha. Uh -huh. Okay. So, ngayon, eh, hindi naman, kaso lang, trader nga yung kalaban natin. Hindi naman si Lisa Correct. Guys, sa so, napakadami kong minumura sa kanya at inakusahan ko siyang kid, hindi ko lang siya inakusahan. Kita niyo naman ang ibidensya, ebid sa kid na, pero smuggler, kawatan. Okay? Bakit? Kaya kami ni Atty. Glensyong, si Atty. Glensyong. Yung kanyang... Uh... Ang nakaka-visit lang po, yung mga beefy na mga expose nitong si Binibining Maharlika. Yung tipong meron ng voice recording, meron ng uh, mga ebidensya ang dating po pagka linalab, linabas nitong si Binibining Maharlika, eh inish na po ng mainstream media. Halatang uh, merong uh, ha? Uh, merong uh, nabusalan na ang bibig. Ha? Uh, totoo po siguro yung mga kababayan, itong mainstream media na to na talagang wala na po. Wala na tayong aasahan uh, na, na matinong ilalabas nitong mga mainstream media na ito. ha, uh, uh, para sa interes ng sambayan ng Pilipino. Ang ginagawa po kasi nila ngayon, eh, para sa interes nila. Yun po talaga ang itinutulak nila, yung pera, ika nga. Sa tingin natin, malaki po ang napap, na napapakinabangan nila sa administrasyon ni Marcos Jr. Kaya hindi po nila ito maligwak-ligwak. Pagdating sa tax, hindi po natin alam. Pagdating sa mga pabor, hindi po natin alam. Pero may siya lang sigurado natin dito. Ah, yung mainstream media, binibigyan ng pabor itong si Marcos Jr. Sa kabilang banda, ang mainstream ang uh, posible itong uh, administrasyon ni Marcos Jr. binibigyan din ng uh, uh, pabor itong mga nasa mainstream media. Kaya hindi siya maligwak-ligwak o hindi siya mabanat-banatan sa sa pamamagitan man to ng mga uh, pera, hindi natin alam. Uh, mga pabor sa kanilang mga tax o kung saan pa mga aspeto ng kanilang uh, hanap buhay Ha? na pwede nilang uh, pwede, pwede silang mag advantage dito sa administrasyon ni Marcos Jr. Hindi po natin alam. Pero ang, ang, ang uh, sigurado po dito, malaki ang nakukuhang pakinabang ng mainstream media sa administrasyon ni Marcos Jr. Kaya hindi po nila ito mabanat banatan Maraming salamat po. mag iingat po kayong lahat. To God be the glorious. bebe. Mag-iingat po kayong lahat. Uh, kailangan po natin siguro ngayong uh, mahal na araw eh magmilay-milay. Lalo na yung mga nasa Malacanang. Maraming salamat po.